At mega mega shoutout po sa lahat mga nag-subscriber sa akin. Sa dami niyo po, mag 2,000 na po tayo. 10 na lang, 2,000 na po yung subscriber ko. At kung nanonood ka sa araw na ito, kung napadaan ka sa akin, welcome po kayo. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at mag-like. At paki-follow na rin po yung Facebook page ko na Tatak Albularyo Apuandi. At nagpapasalamat po ako unang-una sa Panginoon. Sabado po ngayon. Malapit na po ang Lunes Santo, kaya sana po sa mga taong mga katulad natin ay lagi po tayong magdasal at manalig at humingi po tayo ng kapatawaran. Masaya po kasi ako ngayon dahil meron po akong ginamot sa online. Kasi pag online po ako nagagamot, hindi ko na po masyadong kinukuha ng video. Kasi wala po kaming wifi. Nagpapasalamat po ako na kahapon lang po siya ginamot ng Panginoon Kristo sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Matagal niya na daw sakit at baling-baling daw siya sa higaan. Taga Australia po siya. Short ang apelido niya, Virginia Short, taga Australia po. West Australia. Yun po. Nag-message po siya kanina sa akin. Saglit lang po siya ginawa ng Diyos habang ginagawa ko po ito kahapon. At nakatulog na daw po siya ng maayos. Salamat sa Panginoon Kristo, salamat. Na sabi ko nga sa kanya, may masamang espiritu lang sa loob ng katawan mo. At binulungan ko lang to at dinasalan ko lang ng tubig. Tapos nakatulog na po siya ng maluwalhati. Praise God daw, sabi niya sa Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon. Yung mga at saka nagpapasalamat din po ako sa mga taong napaggawan po ng pangontra. Nagtataka po sila, dati hindi po daw nila, pag natutulog daw po sila, para daw silang mga mantika. Wala daw silang pakiramdam. Simula binigyan ko daw sila, hindi ako nagbigay ng kwintas, hindi, kundi ang Panginoon. Simula nagkaroon daw sila ng kwintas, natuto daw sila manalangin, at dinasala nila ang mga medalyon nila na pinagkaloob ng Panginoon Kristo. Tumodo daw ang init ng katawan nila at nakakaramdam daw sila ng kahit anong kaluskos o anumang hindi nakikita ng normal na tao kahit sa bubong. Dati daw hindi nila ito nararamdaman. Sabi ko kasi may visa po yung medalyon nyo, yung kwintas sa inyo. Kasi po, ang ginawa po ng Panginoon Kristo, dati nagbibigay po ako ng mga pangontra, dinadasalan ko na lang. Pero ngayon, sinabi ng Diyos, kailangan ibigay na po yung dasal sa kanila para matuto po silang tumawag sa ating Panginoon Kristo at lalo po lumakas ang kanilang mga gabay, ang mga medalyon nila o kwintas. Pag ito'y dinadasalan mo ng buong pusot mo, para mo kong kasama. Siyempre, una pa rin ang Diyos. Pangalawa, ang guardian angel mo, pangatlo lang sila. Ipaparamdam nila na malayo ka lagi sa panganib. Sako na trahedya. Ayun. Kasi po, marami na po akong ginamot dito na mamahalin po yung mga medalyon nila na galing po sa mga iba-ibang manggagamot at sikat. Yung iba, hinahawakan ko lang po, nararamdaman ko ng sense ng aking katawan yun. Wala pong visa. Sabi ko, binigyan po sila ng dasal. Hindi. Kahit sino naman, bigyan ka ng pangontra, sabi nito may dasal. Dapat, sabi mo sa kanya, ano pong idadasal ko rito? Dapat po yung obligasyon na ibigay po yun. Pangalawa po, kailangan talagang puspusan niyo po sila ng dasal pagkain nila yung. Hindi naman po sila araw-araw. Kung masipag kayo, kung araw-araw, kung Biyernes lang po o Martes. Depende po kung ano po ibibigay. Siyempre, una pa rin ng Diyos ang pinakamabisang sandata. Kasi sinasabi nila, lumalakas daw ang pakiramdam nila. Marami po yan kapangyarihan. Kahit hindi nyo po yan sila ipagmalaki, simple lang po sila. Hindi po nila kailangan ipakita ang lakas at kapangyarihan nila. Dahil ang kapangyarihan ng medalyon ay nasa puso natin. Nandiyan po yan sila. Pangatlo lang sila sa anghel natin. Sila yung mga gabay lang. Una pa rin ng Diyos. Kasi hindi po naman magkakaroon ng bisa yan kung hindi yan dadasalan ng time team at hindi rin po babasbasan ng Diyos. Ang nagbibigay po ng basbas sa mga medalyon ang Panginoon Kristo. Umiinit po yung katawan natin sa pakiramdam at minsan kakaibo po talaga tayo malakas at lumalakas po ang pakiramdam natin at yung panrinig natin. Yun po yun. Kaya maraming salamat po sa lahat yung nagtumuha nito at nagsasabi sila napakalakas daw. Meron po akong ginamot dito
Marami po siyang medalyon. Sabi ko, walang bisang medalyon mo kaya nakakapasok ang mga bad spirit at mga mangkukulam at mga kung anumang espiritu masasama. So, timutong suot ko na hindi ko pa ito na translate sa pangalan ng tao. Bigla pong nag-iba po yung pakiramdam niya kasi yan ay may dasal. Tapos meron pong mga kwintas dito na nagpagamot din sa akin na sinasabi ko, dapat inaalam niyo po kung anong pong pagkain nila sa dasal. Kasi ang agimat po at mga medalyon, para din po yan tao. Sensitive po pa yan sa tao. Pag talagang dinadasalan niyo po siya, lagi po silang lumalakas at binibigay nila po nila yan sa loob ng katawan natin at pinaparamdam nila. Yan po ang mga medalyon. Hindi kasi, meron po kasi minsan medalyon na sa supot, minsan tingnan nyo lang po yun. Yung sa supot na pula. Diba pinakita ko na po sa inyo, may supot po kung pula. Minsan po yung papel lang. Tapos babayaran nyo po ng 3,500, 4,000, 7,000. Silipin nyo kung ano po yun. Baka sunod, plastic na lang po laman yun. O anumang basura. Yun po kasi ang mga medalyon. Lahat po ng mga agimat sa akin, bago ako humingi ng tulong sa inang sulunod at lolo ko, gusto ko sa pag nagpadasal ng mga agimat o medalyon, gusto ko lahat pwede. Kahit saan siya magpunta, sa patay man siya, sa CR man siya, kahit saan siya pumunta, pwede. Pero may bawal. Ang ika-6 ng utos ng Diyos, bawal magnasa at makiapid. Yan lang po yun, bawal. Siyempre, alam niyo po, bawal pumatay ng tao. Yun. Ayun po ang gusto ko sa mga medalyon. Pero nagpapasalamat po ako sa lahat na nag-subscribe sa akin sa YouTube channel ko. Malapit na po yung Lunes Santo. Nagmilay-milay na po tayo. Tapos manalangin po tayo. Kasi mahirap po talaga ito ipaliwanag sa mga naniniwala sa spiritual. Marami na pong makasalanan, katulad nating lahat. Katulad po rin po, lagi po tayong humingi ng kapatawaran, manalangin, magdasal. Huwag po tayong susuko sa panalangin. At huwag rin basta't basta po kayo, katulad po ng ginamot ng ibang pasyente, lagi lang po tayo magtiwala sa Diyos. Yun lang po ang pinaka-importante, tiwala at pananalig at pananampalataya. Huwag po kayo basta-basta na sinasabing kinukulam na ganyan. Kasi sa dami ko na pong ginagamot dito, wasing for sama. Mega shoutout sa'yo, Peter. At ganun. Basta alam nyo po, mas mahirap kalaban ang exorcist kaysa sa mga magkukulam. Paulit-ulit ko po yan sinasabi, katulad sa Peter. Lagi mong iniisip, inborn ka na sa kulam. Halos ang daming pumupunta rito na galing sa mga ibang manggagamot na sikat at mga matataas pan channel pumupunta rito sa Pampanga, nagbabaka sakali. Naibusan naman ang kanilang karamdaman sakit, hindi naman sila kinukulam, kundi inaalila ng demonyo. Kasi, paulit-ulit ko sinasabi, ang mga makukulam, mambabarang ay tao lang sila. May kahinaan pa rin sila. Hawak pa rin sila ng Diyos. Hindi katulad sila ng mga masasamang espiritu. Hawak na sila ni Satanas. Yun sila ay mapangling lang. Kung ang sakit mo lang, Peter, ay simple lang. At sa ugat, pumunta ka rito. Mayroong pupunta rito, mga ilang araw. 3 years niya na sakit. Ang dibdib niya. Marami na sa pinunta na doktor, clear. Sabi ko sa kanya, baka may naipit ka lang ng ugat o baka mayroon na kasi susubukan natin. Sa dami ko nang ginamot ng gano'n, gumagalaw ang mga braso nila. Hindi pala ako nagagamot ng Diyos. Basta sinabi ko lang po sa inyo, hindi po, kung meron po kayong mga ganyan, ang mga medalyon ay pinagtatabi lang po yan, laging tinatago. Hayaan nyo po sila. Marami pong sinyalis. Pwede po sila magparamdam sa panaginip, pinakausap niya po kayo. Pangalawa po, sinasabi po nila ang kakayahan din nila. Pero madidetect niya rin yun kahit hindi niyo po sabihin niya ang kakayahan niya. Yung sense po ng katawan natin, madidetect po natin yung kakaiba sa tagang pakiramdam natin. Lumalakas ang panrinig natin. Basta't lagi lang po tayo magdasal unang-una sa Diyos. Yun lang po at maraming salamat sa lahat ng nanonood. Nagpapasalamat lang ako dahil may ginamot lang po kahapon na binigay sa akin ng taga Australia. Matagal niya ng sakit at pabaling-baling po siya at bigla po siyang gumaling sa tubig lang himala sa pananalig at pananampalataya. Masaya lang po ako yung mga ganon.
Pero kung hindi po ako nakaka-upload ng video kasi hindi ko na po ina-upload yung mga minsan naghihilot ako kasi masyadong matagal po yun. At alam niyo naman pandemic kaya hindi pa masyadong nakakapasok sa amin. Pero yung kung meron man pumasok dito, ina-upload ko agad ang video. Maraming salamat po, talagang masaya na ako. Mega shoutout po sa lahat ng subscriber sa akin, sa YouTube channel ko na magdadalawang 1,000 na po ako. Mega shoutout dyan kay Jeffrey TV, kay Anda Mercy, kay Ate Cristina Malong, kay Ate Sarbantas, taga si Christian, taga Australia din. Mega shoutout din sa iyo kay Virginia Short, mega shoutout din sa inyo sa lahat ng mga nanonood sa akin. Enzo, mega shoutout din sa iyo. Maraming salamat po sa lahat at masaya lang ako dahil yung mga pasyente ko nagtatanong sa akin, simulat nagsuot daw sila at dinadasalan nila yung kwintas na binigay ng Panginoon Kristo sa kanila at binigay yung dasal. Lumalakas daw ang pakiramdam nila at nakakaramdam daw sila na hindi daw nila maintindihan. Nadidetect po yun ng mga kwintas kung meron pong negative energy sa paligid nyo, sa mga tao, yung mga ganyan. Mahirap po paniwalaan yun, pero totoo po yun. God bless po, Candle, more power. Samahan mo kami sa pagdarasal ninyo po sa amin. Lahat po ng pasyente at kayo po ng mga tao sa mundo, pati po yung COVID-19 pinagdasal ko. Lahat din po ng pasyenteng nagpagamot sa Panginoon Kristo sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Kahit hindi ko po matanda ng mga pangalan nyo, ang mga mukha nyo na nag-add sa Facebook account ko na personal at nakakausap ko, ay pinagdadasal ko. Obligasyon ko po kayong ipanalangin. Lahat po. Kailangan ko po yung gawin. Kasi papagalitan ako ng Panginoong Kristo. Kaya nga paulit-ulit ko po sinasabi sa inyo, marami pong nagpagamot dito na hindi ko na po pinapakita na ang mga medalyon nila ay galing po sa mga mamahalin at mga sikat at wala pong visa. Pag sinuot ko lang yung simpleng rosaryo sa kanila at dinasalang ko to at simple lang, bigla pong pumapantay ang mga daliri nila. At nag-iba po. At nagpapasalamat ako sa lahat ng order ng kwintas na nagpagawa sa akin. Masaya po sila dahil nakakaramdam po sila ng kakaiba po at lumalakas po ang katawan nila. At lalo pang ito dinadasalan. Ang kwintas po kailangan po, kaya anumang medalyon nito, anuman pong nakalagay sa katawan nyo, kailangan nyo po alam ang dasal at pagkain nila. At meron po silang bagay na minsan na gusto. Tanso man to, pilak man to, ginto man to, silver man po to. Lahat ng medalyon ay meron po silang lakas at kahinaan din. Kung na pong bawal sa kanila. Magkano po yung kwintas niyo po ako? Mura lang to. Itong ginawa ko, personal ko to. Nara kasi to. Mura lang. 1-3 lang. Susulat mo lang po yung pangalan nyo at middle name nyo at apelido nyo. Kasi hindi po susunod ng kwintas hanggang hindi po na itatranslate sa pangalan ng taong susuot. Ang kwintas po, kahit sino po ibigay ko, kahit nakawin ito, hanggang hindi ito na ililipat sa pangalan ng taong susuot, hindi po sila susunod. Mawawalan po sila ng visa kasi hindi nyo po alam ang pagkain ng mga kwintas ko, anumang kwintas na ibibigay sa inyo ng Panginoon Kristo. Yan, paulit-ulit ko sinasabi yan. Pag kumuha kayo ng kwintas o order kayo, tanongin nyo maigi kung anong bawal, kung ganyan-ganyan, kung anong pagkain at dasal po. Paano po po ipapadala dito sa amin? LBC po, sir. LBC. Siyempre, hindi na po ako maghuhulog yun. Yung LBC, meron po kumuha ng kwintas sa akin sa LBC sa Camarines Sur ba yun? Papasok ng Bicol. Nasa 300 yata yung 315 yung shipping ng LBC. Door to door naman po yun. Dinadala ng LBC. Siguro naman po yung LBC sa inyo nakamotor na dumadating po yun. O pwede nyo pong kunin kung saan po yung LBC na mas malapit sa inyo. Binibigay naman po yung track number sa inyo. Yan po yun. Pero kung message ka sa akin sa messenger ko, kung ito ang gusto mo, personal ko to. Okay, sabay na po pang healing oil. Yung healing oil, iba po yun. Sasabihin ko po sa inyo, yung langis po na ginagawa ko at yung, meron po ako dito talaga. Minsan nakakalimutan ko lang po talaga i-vlog yun. Meron po akong ginamot, pero hindi ko po sila kilala. Ang paa niya po parang langgunisa. Nagnanaknak.
Pero hindi ko na po sasabihin ng apelido. Oh, pinahiran lang po yun ng langis. Bigla po siyang natuyo. Bumili po siya ng langis na isang bote sa akin. Dati benta ko lang po sa langis 120. Ngayon, 200 na. Isang boteng gin. Pero matagal po pagdasal yun. 7 halaman, 7 ointment, 7 dasal. Bali 21 days po yun. At 20 lahat. 21. Yung pinahiram po yun, nawala po yung mga galis-galis niya at saka yung parang mga langgunisa. Yung langis po yun. Isang boteng gano'n. Kaso wala na po akong binibenta. Mayroon po kasi gumawa ng langis mabusisi po ang pagdarasal. Maraming beses na po yan nangyari sa akin, nakakalimutan ko lang i-upload sa video. O kaya, kasi bago lang po yung Facebook page ko, pwede po pala doon mag-upload ng mga ganun o picturean. Lahat po yun nawala. Nagugulat po ko yung mga galis na hindi maintindihan at hindi po magamot-gamot na medisina. Hindi ko alam kung paano po nangyayari yun sa 7 halamang gamot na itinuro sa akin ng inang sulumi ko noong unang panahon pa. Yan. Kasi pag nagbigay po ako ng medalyang Peter, paulit-ulit ko sa iyo sinasabi, binibigay ko ang dasal at pagkain nila para sila ay lumakas. At kung ano man maramdaman nyo, huwag kayong matatakot. Kasi nadiditik lang nila. At lahat po, nagpapasalamat po ako. God bless all po sa inyong lahat at God bless po sa mga nanonood. Pasensya na po kayo, meron po lang po kayo upload ng video sa sunod na araw. Na yung nakaraan araw ko pa ito ginamot yung pumunta po ako doon at para ipagawa yung kortina sa meron pong nakita po nila na pinagamot lang sa akin. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. At wala na po akong masabi kung maging totoo lang po tayo sa ating sarili at maging totoo tayo kung sino tayo. So lagi po tayo magdasal. Alisin po natin ang masamang iniisip natin at sa mga judgmental. Kaya minsan ayoko po maggamot ng live kasi po maraming mapanghusga, maraming judgmental. Alisin po lang natin sa katawan natin yon at maging totoo lang tayo sa sarili natin. Ulitin ko sa iyo, Peter, ang kulam, madali lang gamutin. Kahit 10 taon pa, sumasakit ang balikat mo. Kahit 20 taon pa, basta't ginawa ng kulam, sinaktan ka, diretso pa rin yung kamay mo basta hindi lang maoperahan. At mawawala yung sakit mo kahit barang pa yan. Kahit palipad hangin pa yan. Pero ang gawa ng demonyo, aminin ko mahirap kalasin yung basta-basta dahil wala silang mga espiritu. Pero awa ng Diyos, naibuwasan at gumagaling sila. Ang kinakatakutan ko lang mga exorcist kasi wala silang konsensya. Hindi sila tao. Pero hindi ko sila kinakatakutan na sinasabi kong takot ako sa kanila. Mas malakas kasi sila sa mga mangkukulat mambabarang. Kasi pag sila nagtrabaho at sumanib sa tao, sigurado, magiging kalansay ka. At uulitin ko po, kaya nga hinahamon ko yung pasyenteng nag-text, mag-message sa Facebook page ko at saka dito sa first ad account ko. Kung totoo man po na ginagamot kayo na 6 nambabarang, 3 aswang, 3 mga elemento, kapre, duwende at may sumunod pa pumasok po sa loob ng banyo. Kung binuksan niya ang portal at kinausap niya at nabuksan po yung dito nyo at hindi niya po nasarado yun, talagang papasukin kayo ng mga masasamang espiritu. Ang masasamang espiritu, kaya niya pong gayahin na kahit 100 boses pa. Sasabihin niya, 100 mangkukulam. Hindi po kayo mayaman. Kahit mayaman kayo, siguro naman kahit 1 mangkukulam lang na magaling, patay ka na. Kung 30 mangkukulam, 6 na mangkukulam, 3 aswang, 6 na mambabarang. Pwede po yun. Kung yung isang tao galit na galit talaga sa'yo, marami siyang pera, bayaran niya lahat ng mambabarang para pagtrabahuin ka. At bigyan nila ng tagbi 20,000 bawat yung 10 mangkukulam. Baka unahan na lang sila kung sinong papatay sa'yo. Hindi po ako naniniwala sa ganon. Yung po minsan dala ng emotional, physical, yun. Kasi hanggang hindi mo nakakausap ang mangkukulam mo mambabarang, hindi mo pa rin sila pwedeng i-judge. Kailangan makausap mo sila. Kung puro haka-haka lang, wala. Hindi totoo yun. Pero ang mga demonyo, nakikita lang po yun sa spiritual. Depende po yun sa kakayahan ng isang manggagamot. Kung marunong siya maggamitin niya ang mental telepathy niya. Kasi pag nagamit mo po ang third eye mo, kahit may third eye ka, minsan hindi po makikita yung mga body spirit. Kailangan magamit mo yung mental telepathy mo at spiritual mo sa sense mo. Pag naramdaman nyo po yun, sasalap doon. Madidetect nyo po yun.
Minsan nga, di ba napapansin niyo po ako pag nagagamot ako, alam ko po kung sino nakapasa sa loob ng katawan niya. May bumubulong sa isipan ko, parang pangitain ko na pumapasok na nagpa-plus talaga na siya yun at walang iba kundi siya lang yun. Kaya yung sinasabi po, hindi po ako naniniwala. Kaya nga sabi ko nga sa'yo, ate, pagkatapos po ng lockdown, pumunta pa kayo dito sa akin, ilalive ko po yun. Gagamitin ko 2 cellphone. Isang Facebook page ko at saka YouTube channel ko po. Wala pong cut yun. Kung totoo man, 6 na magkukulam, 3 aswang, mga elemento, mababaliw na po kayo natin at hindi na kilalabas. Hindi ako nagja-judge sa inyo. Sinasabi ko lang ang totoo. Pumunta po kayo rito sa Pampanga. Tatapusin ko siya kung kinakailangan. Yung 6 na yan, pabababa ko sila at tatatanggalan ko sila ng kapangyarihan. Pero pag demonyong nasa loob ng katawan mo, kailangan po siyang patayin at tusawin sa espiritual ng Diyos. Wala pong ganun. Yung iba po, hindi po ako naniniwalang 30, mambabarang, 100 mambabarang. Hindi na po yung katotohanan. Apo Andel, good morning po. Grades from Teach God's Way. Apo Charlene, ang gagamo sa Subic. Nakita ko na po sila, yung God's Way. Minsan napapanood ko po sila. Yung anak nila po ay naggagamot. Mga taga-Subic po sila. Kaya nga po, sinasabi ko lang po ito. Kasi ako, ang lola ko at lolo ko, hindi ko sila lolo. Matagal na panahon po ako sa kanila. Wala pa hong 30 mangkukulam o 50 mangkukulam o 20, 6. Maaari kung meron po mangkukulam, 2, 3 o isang grupo sila na pinaglalaroan nila ng tao. Yun po, pwede po yun. Pag sinabi nilang grupo-grupo sila at magkakakilala sila, naniniwala po ako sa grupo ng mga magkukulam o mga spiritista. Mga grupo po talaga sila. Talagang sasaktan ka lang pagtitripan ka. Pero kung personal po ang galit at papakulam ka, ay mamamatay ka na. Kung ganun po, pwede po yun. Kung mga grupo po yun ng mga magkukulam. Pero tigok ka na po niya, sigurado. Kung pahirapan ka nila, babalian ka nilang buto. Kailangan po mahuli doon ang pinakapinuno. Yung mga alapores po niya, walang kwenta yun. Ang kailangan po mahuli, parang nakalaban ko po yan sa lalawigan ng Samar. 21 po sila. Pang-22 yung pinuno nila. Hinanap ko yung pinakapinuno nila. Bago ko po natalo ang lahat ng mga alapores niya. Kasi kung tatalunin ko ang lahat ng alapores niya, magsisimula po ako sa umpisa. Kailangan ko talunin ang yung pinakapinuno para matigil. Yun po yun. Nangyayari po yun. Pero kung maabot na po lahat, grupo-grupo, naniniwala ako. Pero kung iba-ibang mangkukulam, kailangan po talaga malaman din po ng isang manggagamot kung may sakit po ang isang tao sa emotional, physical. Hindi po porket sinabi ng espiritu niya na demonyo, kinulam ako ng ganyan, ganyan. Kasi minsan sinisira po ng mga demonyo ang mga manggagamot. Niling lang po niya. Tandaan niyo po ito sa si Satanas. Hindi nyo lang po rin sa alam minsan yung iba gusto po matuto maggamot. Hindi nyo po napapansin na sasaktan po kami. Lalo po pag mga exorcisto. Kung wala lang po akong ibinigay ng inang Salome ko ay ng Poong Jesus Nazareno at ang mahal na ina sa may bana sa Pangasinan. Sa Manawag po, matagal na po ako nasugatan ng mga kalaban ko. Ilang beses na po nangyari sa akin yan. Minsan nga po nagkakaroon ako ng pasarito pag inaatake nila ako Nasasaktan lang nila yung physical kong katawan pero hindi po ganun kagrabe sa espiritu ko. Kaya yung iba po manggagamot nanghihina po sila, umapayat, tapos nanlalabo ang mga mata, nangingitim yung mga mata po nila rito, tapos lumulubog po yung dito nila, pumapayat. Doon po yun nasasaktan po sa espiritual. Kaya napakahirap makipag-away o makipaglaban sa mga exorcist dahil aatake sila. Kailangan lagi pong handa kahit natutulog. Hindi lang po talas ng mga mata. Kailangan po malakas na sense o malakas na pakiramdam. Hindi po kailangan ng kapangyarihan ng mga mata. Kung hindi ang pakiramdam. Kailangan malaman mo po kung saan siya atake. At sasabihin ng anghel ng Diyos yun. Pinakamabisang sandata po ang panalangin. Yan ang tinuro sa akin ng Diyos. Kahit maraming binigay sa akin medalyon, 2 lang po ang sinusuot ko. Yung nasa baywang ko,
At meron na po akong medalyon sa puso ko na inukit sa akin ng Panginoon Kristo at binigay na. Yun lang po at maraming salamat po sa lahat na nanonood sa akin. Mega shout out daw rin po pala sa taga Team God's Way, sabi ni M. Apo Andiel, good morning. Get riches for Team God's Way. Taga Subic daw po, manggagamot taga Subic. Oo, napanood ko na po yan sa inyo. Mega shoutout din po sa mga taga Subic, sa Zambales po, yan o. Apo Chalin daw po, manggagamot po siya sa Subic. Suportahan niyo po daw siya sa kanilang paggagamot. Salamat po. Salamat po Sir Ander, God bless po. God bless din po. Ulitin ko po sa lahat nag-subscribe sa akin na kaya po Andel at maraming salamat din po sa bagong ginawa kong Facebook page. Minsan po nag-upload ako doon. Pakisuportahan niyo po yung Team God's Way. Apo Chalin ng manggagamot ng taga Subic, Zambales po. Ako po napapanood ko yan. Mega shoutout po sa kanila. At sa lahat po ng mga gustong nagtatanong sa akin sa Facebook page ko at ganun resource person account ko po na sa paggagamot, ipagpatuloy niyo lang po ang kaya niyo. Huwag niyo muna po madaliin na makipag-usap sa mga makukulam kasi minsan tutoksuin po kayo ng demonyo. Dati ganyan din po ako. Hinayaan ko lang po ipinagkaloob ng Panginoon Kristo. Pag ayaw po magsalitang isang tao at hindi niya masabi ang pangalan niyang totoo, babae man siya lalaki, huwag niyo na po siyang tanungin dahil yun ay mga bad spirit. Alam niyo na pong dapat gawin yun, mga gusto magpaturo sa akin. Sundutin niyo na lang po yung puso nila at ganunin niyo na lang po sila para matapos na po. Kasi sila mga bad spirit, wala po silang mga pangalan. At alam niyo na po kung nag-aaral kayo sa spiritual. Kasi ako hindi po ako nag-aaral sa spiritual. Kusang pinagkaloob ng Panginoon Kristo dito. Dahil katulad nyo rin po ako mangmang. Hindi ko rin po alam kung bakit. Maraming salamat po sa lahat. At maraming salamat po sa lahat mga nanonood sa akin. At 27 minutes na pala. Maraming salamat po sa lahat ha. Peter, taga mega shout out sa iyo. Taga Samar, Peter. At ganun din sa iyo, M. Mega shout out din sa iyo at sa ganun din po sa teams. Apo Chalim, manggagamot sa Subic. Mega shout out. Taga Samar, taga Australia, tsaka Christian, mega shoutout sa iyo. Taga Amerika, mega shoutout sa iyo. Taga Macau, mega shoutout din sa mahilig manood sa akin. Maraming salamat sa iyo. At ganoon din sa TJP TV, Yanda at kay Cervantes, taga Toronto, Canada, Saudi. Yan po, mga taga Saudi. Maraming salamat po. Batangas, Maynila, taga Batangas, kila Robert Lopez, Obet Lopez, sa mga dati kong operator dyan. Kaya yan, mega shoutout din po sa kanila sa Makulot, Batangas. Mega shoutout po sa inyong lahat sa mga nanonood sa akin sa subscribe. Huwag niyo po kalimutan din po mag-follow rin po sa Facebook page ko na Tatak Albolario Apo Andel. Kagagawa ko lang po yun. Minsan nag-upload po ako doon. Lahat po nagpapagamot. Mag-message lang po kayo doon. At yung nagpapagamot pala sa akin na napanood niyo ko rito, punta lang kayo dito sa Pampanga. Message lang po kayo. At saka yung nag-message po sa akin, sisiguraduhin ko na kung 6 na magkukulang, 3 aswang. Yung 3 aswang po, hindi ko na po pupormahin. Pagsasabay-sabayin ko po sila kung totoo po yun. Para matapos at gumaling na po kayo. At tatanggalin ko sa isip nyo yung maraming mga espiritu, masasamang espiritu, ano mga magkukulang. Ibabalik ko kayo ng abot ng aking makakaya at tutulungan ko kayo sa pagtawag sa Diyos. Ang paano niya ginawa at paano ko natutunan kung paano tumawag manalangin sa Panginoon Kristo. At maghari nawa sa ating puso at kaluluwa ang kapayapaan ng Panginoon Kristo sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. At nawa siya ang maghari sa atin kung sino-sino. Maging totoo tayo. At kung bibili po kayo ng mga medalyon, siguraduhin niyo po yung dasal na ibibigay niya. Pangalawa po, meron po akong pasyente na hindi ko na po mga binablog na binigay nilang medalyon na puro papel lang po at binasa ko, wala naman po nakasulat. Tapos nagbabayad po sila ng halakang 5,000, 7,000. Doon po nasisira yung ibang mga manggagamot. Sila po ay mga ulupong, yung mga sinasabing mga bulahang propeta, mga kampo ng kadiliman. Nagbebenta po sila ng papel. Ano pong gagawin doon sa papel? Tapos halaga po mahal. Dapat po
mapagsuri po kayo sa isang mga manggagamot. Tignan niyo muna po yung Facebook page niya at kung talagang, tsaka yung YouTube channel niya. Titigan niyo po maigi yung paggagamot niya bago po kayo magpagamot. Kahit kanino, maging totoo. Ang kapangyarihan ng Diyos ay nasa puso natin. Nasa ating lahat ng mga anak niya. Magtiwala lang tayo at magbalik loob tayo sa Kanya. Hindi niya tayo iniwan. Maraming salamat po at pagpaulain po tayo nitong mahal na araw na malayo po tayong lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang lahat ng mga taong nainggit at gustong manakit sa atin, nawa ang Panginoon Kristo at manghari sa kanila. Pabayaan niyo na po yun, yung mga nagja-judgmental sa mga ibang nag-YouTube pa dyan na katulad na nagpapaturo sa aking paggagamot na maraming ganyan-ganyan. Hindi naman po sila nakakatulong. Hayaan mo silang mag-judge. Ayaw niyo po yun. Pinapanood pa rin nila po yung video natin. O, di ba? Hindi nila matiis na hindi panoorin ang video natin kahit nagja-judge sila. Kahit anong po sabihin nila, kawaan niyo po sila kasi balang araw, wag po sanang mangyari sa kanila ang nangyayari sa ibang pasyente sa kanilang pamilya. Na balang araw, tatawag din sila na katulad natin. At kakainin din lang sinabi nila. At may kasalanan pa rin po sila sa ating Ama. Dahil sila ay mapanghusga sa kanilang kapwa, hindi pa rin sila makakaligtas sa ating Panginoon Kristo. Dahil walang tao matalino. Lahat tayo ay pantay-pantay sa paningin ng Diyos. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. God bless all po sa lahat.